Amen, praise the Lord. The highest praise, glory, honor, and thanksgiving belongs to our dearest Jesus. And I give double honor to our dearly beloved Evangelist Willis Estrada Almeida, to his beloved children, grandchildren, and children in law. And we always cherish and remember the blessed teachings of our dearly beloved stand Pastor Lina C. Almeida, to our beloved preachers, beloved co workers. Beloved choir members, finest youth, adults, and children's choir, beloved instrumentalists, beloved brethren, tall visitors, and to all our webcast viewers, a pleasant good day to all of you. Pri natin, mahal na Panginoon. Nais kong pasalamatan natin, mahal na Panginoon, sa ibaing kalakasan na taglay ko, sapagkat po mga minamali sa July 4 ay aking kaarawan muli. Purihin natin mga Panginoon sa iba yung karagdagang buhay na pinakalob niya sa akin. At yung makatulog ng mahimbing sa gabi at paggising sa umaga ay maluwa, ma, ayos ang katawan, may kalakasan, kalusugan, ay yan po ay aking pinasalamatan sa Panginoon. Yan ay aking taglay-taglay. Yeah. Yan po ay pinakamalaking pagpapala na po sa ating buhay. Purihin natin mga Panginoon. Ah, nais kong pasalamatan ating dakilang Diyos kung paano aming pamilya nakakilala sa ating pinakamamalapang sus. Ang aming pamilya ay nakakilala sa ating malapay so sa pamagitan ng pangungusap ng malapay noon na nagpapatunay na ang Diyos sa ministering ito na pinanunahan ng ating beloved Evangelist Will Diaz Estrada Almida ay nasa bumbong katotohanan. Puri natin malapay noon. Please, Alam so niyo no? po mga minamahal, ang aming sambayan ay nakilala ang ating dakilang Diyos sa gawain ito sa pamagitan ng panaginip. Alam niyo po mga na mahal noon po ay napakagulo ng aming tahanan. Aba kami magulo sapagkat po ang aking mga kuya, malaking pamilya po kami, isang dosina po kami, walo ang lalaki. At sa pitong kuya ko yan, isa lang ang walang bisyo yung pinakabunso namin sapagkat bata pa po siya ng, siya, ay pa, ng aming makilala ang dakilang Diyos. Alam niyo po mga minamahal, nasa kan kanila ang mga bisyo sa aking mga kuya po maminamahal. Nandyan yung paglalasing. At may mga kuya po ako na pag sila'y nalalasing, sila'y naghahanap ng kaaway. Pag sila'y nagpupunta sa sayawan, sila'y pa... sila'y nal nalasing na at sila'y matitigan lang mga minamahal, yan po ay bubugbugin po nila mga minamahal. Meron ang mga kuya ko, mga minamahal, nagkaroon ng kaaway sa dako ng Marikina, kanilang binubog sa dako ng Ulunga po, mga minamahal. Sahil yung pinagmamalaki nila, de, maraming mga kakapatid, tulong-tulungan sila mga minamahal. At alam niyo po, minamahal, nandyan din po na sila yung mga babairo, mga sugarol. Puro problema ang binibigay nila sa aming mga magulang po, mga minamahal. Hanggang sa sila'y nagkaasawa, lalong nag magulo ang kanilang pamilya sapagkat yung pambababae nila ay lalong lumala po mga minamahal. Hanggang sa isang kuya ko po na taga-sugat para niyaki, ay gusto na niya magbago. Siya dumalo kung saan saan gawain, kung ano-anong gawain. Sa pagka, sabi niya gusto niya magbago, hinaanap niya ang bumbong katotohanan. Ngunit siya bigo. Hindi po siya nagbago mga minamahal hanggang sa isang gabi. Siya ay nanalangin ng taimtim sa ating dakilang Diyos, direkta sa langit. Sabi niya, Diyos ko, malapay Jesus, ituro mo sa akin ang gawain na sa bumbung katotohanan sapagkat nais ko nang magbago. Ayaw ko nang buhay na magulo. Alam niyo po mga minamahal, hindi po siya nabigo. Sapagkat nang gabi yun, nang siya'y nanalangin, bago siya matulog. Nang nalangin siya ng taimtim, nang usap ang malapay sa kanya sa pamagitan ng panaginip. Sa kanyang panaginip, mga minamahal, siya raw po ay nakapunta sa isang Baay na, medyo mataas na lugar mga minamahal. At sa kanyang panaginip, sa kanyang kinaroonan ay madilim. Ngunit sa panal na pulpito ay maliwanag. At alam niya po, habang siya po ay nasa Baay Sambahana na yun, may narinig siya na boses na parang nagpumula sa langit yung boses mga minamahal. At sabi ng boses sa kanya, Anak, nakikita mo ba ang ginagawa ng babae niyan? Sapagkat sa kanyang panaginip ay mayroong isang babae sa pananapulpito. At uh, sa kinaruroonan ng babae na iyon sa kanyang panaginip ay napakaliwarag. Ngunit ang aking mahal na kuya nandun sa bayis ng ngunit madilim sa kanyang kinaruroonan. Sabi ng boses sa kanya, anak, nakikita mo na ba ang babae niya na nasa pulpito, banal na pulpito, siya ay nasa liwanag ikaw ay nasa madilim pa. Gayahin mo ang ginagawa ng babae niyan. Alam niyo po mga minamahal, kung hindi ako nakamali after three or four months, mayroon pong miyembro ng Jesus Finest Generation Choir na dako ng min Church that was 1985 po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang choir member na yon. Hindi kakilala ng aking kuya. Hindi rin niya kakilala. Alam yung Basta hindi sila kami magkaano-ano mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sabi ng war member na yon, may nag-uudyok daw sa kanya na puntahan mo, punta ka sa bahay na yan, doon sa bahay na aking kuya at mag-share ka ng aking kabutihan. Sinunod ng Kuamin ba na yun, ang udyog sa kanya ng Espiritu Santo, mga minamahal? Nata nanya aking kuya nagbabasa ng Biblia, ngunit wala sa kabanalan. At kanyang inalok, inanyayahan ang aking mal na kuya, siya nagpatutuo, ipinatutuo niya, mahimala sa gawain ito. At siya inanyayahan na sumama sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sabi niya runit po mga minamahal. Alam niya po mga minamahal, dahil nakalipas na po ang ilang buwan, nakalimutan na ng aking kuya yung kanyang panaginip. Kaya pagdating niya sa Maensampan, sa Novaliches, medyo mataas na lugar, habang paagkat siya mga minamahal, siya kinik kinikilabutan. Sabi niya, parang nakita ko na ang lugar na ito. Ngunit hindi niya maalala. Pagpasok niya sa loob, talagang iniisip niya, nakita ko na ang lugar nito. At alam niyo po Mami, na mahal, nung panayon na ating beloved assistant pastor, nagkakaroon ng Bible study bago testimony portion. Alam niyo po Mami, na mahal, pagdayo ng ating beloved assistant pastor, umiyak ang aking malakuya, naalala niya ang kanyang panaginip. Iyan ang babaeng nakita ko sa aking panaginip. Yes! nang ako'y nanalangin na ituro ako ng ating dakilan Diyos sa pong katutuhanan. Ibig sabihin, malapay nun, ito na ang katotohanan. Purihin Amen. ang ating Lord. Panginoon. Alam niyo po mga binamahal, pagdating ng altar call, hindi nag ako ang aking malakuya, nagpunta sa bandang harapan. At nung... Tumanggap sa ating malapay Jesus, ang ating beloved honorable pastor ang nagpre po mga minamahal sa mga panahong yun. At alam niyo po mga minamahal, pag dating ng mas hiling, dumaa, sumabay aking mahal na kuya. Alam niyo po sa panahong yun, ang aking mahal na kuya, may skin disease. After ng mas na ating malapastor, pastor, kanakadaka natuyo ang Kuri ko, iski ng aking yeah, mahal puri natin Maging ang kanyang pagbabago ay instant pumaminamal sapagkat pag uwi niya sa kanila, ayaw na niyang tumihin sa ibang babae kundi sa asawa lang niya. Ayaw na niyang maka-amoy ng alak sapagkat nasusuka ang kanyang pakiramdam, pati amoy ng sigarilyo, ayaw niyang maamoy, -ma ayaw niyang amoyin mga minamahal. Instant yun na shape ni naagun ng ating pinakamamalapisos po rin ang Diyos. At na pagdalo ng aking mahal na kuya, hanggang yung isang black sheep namin na kuya, yung talagang pinakaproblema namin ay nakakilala sa ating malapisos. Hanggang sa yung black sheep namin umuwi sa San Carlos, Pangasinan. Dali tagarian po kami mami na mahal. Alam nyo po, minamahal sa panahon yun, ako naman ay sunumpong na aking karamdaman. Ako po mga minamahal ang pinakasakitin sa aming pamilya. Mayroon po akong sa po mga minamal na anemia na hindi ako pwedeng mapuyat, isang bisis lang, kahit una lang ng gabi ako, isang bis matulog, paggising ko ng umaga, na napakahina ng aking katawang buong isang linggo na napakahina at nahihilo lagi, nasusuka lagi ang aking pakiramdam mga minamahal. At ako rin po mga minamahal, eh may karamdaman din po na lagi po nag-iilbiin po mga minamahal. Within or weekly po mga minamahal hanggang three times ako nag-ILBM. Ganyan din po mga minamahal, meron din po ang karamdaman, hindi pwedeng mainitan. Pag ganito, napakainit ang araw. Huwag pag ako'y nabilan, within 30 minutes lang, nagkukulaps ako. Hindi na ako pwede magbiyay mag-isa sapagkat nagkukulaps po ako mga minamahal. Hanggang yung ang layo lang, hanggang dito, hanggang talabera, o hanggang dyan sa balong, hindi, kaya, hindi ko kaya yan mga minamahal. Kaya tuwing magbiyahe ako, lagi akong may kasama po mga minamahal. Dahil lagi akong nagkukulaps. Sa school namin, nung ako'y nag-aaral, Kilalang kilala ako ng Schoolers namin, at yung mga kaklase ko, mga minamal, dahil lagi po ako nakukulap sa school, lalo na sa CET po, mga minamal. Kaya in ako sa CET po, na mahal, dahil lagi po ako nakukulap. Hanggang at hang, nagpahirap din sa akin ang gusto yung karamdaman kong disminurya po, mga minamahal. Yung yung monthly period ng mga kababaihan. Pag mayroon po akong monthly period po, mga minamahal, sobrang sakit ng aking puso, nagsusuka ako, the, Nag-ILBA, masagit ang kung ano-ano, masagit ang ulo ko, ano-ano aking nararamdaman. At nakahiga lang po ako, hindi ako kumakain pag ako'y may monthly period. Ayaw kong bumangon, baging sa mag-CR, si inaalalayan ako ng aking mahal na ina. Alam niyo po, minamahal, at nung dumating yung aking mahal na ako'y na black sheep, nadatnan niya na, na, po na ganun ang aking kalagayan. Dahil noong panahon nung dumating aking malakuya sa aming bahay sa San Carlos, Pangasinan, sabi ko, Diyos ko, gusto ko na mamatay dahil wala akong alam sa salita ng Diyos. Bagamat ako isang religyosa. Ah. Bago pasok sa si school, umaga, hali bago umuwi sa bahay sa hapon ako'y nagsisimba. Subalit, naging question sa akin, napaka-religious akong tao. Ako'y dalangin ng dalangin. Subalit, bakit meron akong karamdaman na ganito? Parang sabi ko, parang hindi yata totoo ang Diyos. Kaya, nanalangin ako na gusto ko nang mamatay. Subalit, salamat sa mahal na Panginoon. Dahil, kung namatay ako sa parang yun, sigurado nasa impyerno ako. Subalit, aking salamat at tinta ng Diyos sapagkat ako'y pinagalaman natin noon man, sure. sa pamagitan ng kawang ito aking nakilala siya alam niyo po pagdating ng aking kuya aywa wakawa siya sa akin Remy gusto mo bang gumaling ang aking man na kuya na black sheep namin ay baguhan pa hindi pa punya alam ang magpa tanggap sa ating malapay. Subalit, siya'y marunong na pong magpuri. Siya'y nagpuri sa ating dakilang Diyos at ako po ay nakadalo din ng Trinitarian Congregation. Kahit alam ko po yung kanyang magpupuri sa malapay yung kanyang inawit, sinumabay po ako malapay, mga minamahalabang abang nakahiga Ang paang yung Panginoon minamahal kita, ang aking kasalay yung pinatawad, yung pinagaling aking karamdaman. Sumabay so ako sa awit ninyo, pagpagit ko ng salitang yun, sa ang awit na yun, ng lirik sa yun, karadakadaka ako'y pinagaling ng ating malapay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ano, kagalakan na Bagamat wala pa pong gawain kahit saan po sa mga panahon yung kundi sa Villarunit lamang, sa Central Park po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala pa pong gawain, ngunit naramdaman ko na ang kagalingan sa akin katawan. Pakiramdam ko para akong naglalakas sa langit, mga binamahal, na kahit bayaran mo ako ng buong kayamanan ng salibutan, ay di matumpas yung kagalakan na aking naramdaman. Puri na ating mahal na Panginoon, nakatayo ako ha. Karakadaka, pinagaling ako na ating pinakamamala pa yung na aking kuya, gusto mo sumama sa sukat para nyaki kay kuya lang dumo. Alam niyo po, mami naman, sumama po ako. Dati rati apat na klaseng gamot tiniti ko araw-araw. Lahat yan tinapon ko sa pagkakaranasan ko ang imala ng ate, mahal na Panginoon. Alam Halley. niyo po, dati akong Salam. nahihilo mula sa Carlos City Pangasinan hanggang sa uh, sukat para bahay ng aking kuya. Tumalo pa kami ng Central Park di service mga minamahal. Nakauwi na kami ng sukat para alauna na ng madaling araw. Supalit ipala ng ati malapay noon. Pinagaling ako ng ating takilang Diyos. Wala ka na lang naman nga sa kisa. Ipisa ng pangatawan. At sa patuloy paglingkod sa ating malapay noon. Nag-aayuno ako lagi ayuno ako ng ayuno, din naawa ko sa malapas ko na hindi pa sila nagligo sa malapay noon. Sa po ang panalay na ating malapas noon, sila palagi na sila ay magligo sa ating malapay noon. At hindi ako binigo ng ating dakilang Diyos. Alam po mga binamal, hindi nagtagal, unti-unti serbiuli at lahat ng mga kapatid, lahat ng mga, mga, mga magulang ko, mga kuya ko, mga Ati ko, mga bayaw ko, mga pamangkin ko, isang pamilyang pinsan ko po mga minamahal, isang pamilyang tiya ko. Alam niyo po mga minamahal, sa so, da dako ng San Carlos, Pangasinan, kayo nagkaroon ng na gawain dyan, Dahil sa kabang ng Malvin, sa aming pamilya na una na save. Mag, kapag kami nagkatipon, kaming pamilya lang. Mahigit na kaming 50, mami na mahal Parang isang barangay na puri ang ating mahal na Panginoon yes, ma At alam niyo po mami na mahal Mula na aking makilala ating dakilang Diyos Dahil naramdaman ko po yung kagalakan, kapayapaan Alam niyo po mami na mahal Binigay ko biniggo po aking pungkuhin sa ating mahal na Panginoon Pinagalila na kami karamdaman lang Na aking mga magulang, mga kuya, mga kapatid, mga pamangkin Hindi na kami gumamit ng gamot gamulang At aming makilala ating dakilang Diyos Pinagpala kami lupusan ng ating mahal na Panginoon kaya dati-dati napakataas ang aking pangarap sapagkat kami magsasaka aking mga magulang. Sabi ko ayaw kong buhay na magsasaka dahil mahirap. Mata sa aking pangarap, natapos ko ang aking pag-aaral. Nagkaroon ako ng magandang trabaho kaagad. So nakilala na ko ating mga Parang nawala akong interes sa trabaho mga minamahal. Gusto ko araw-araw lagi nagpupuri. Gusto ko araw-araw may gawain. Dahil yun pala, ako po pala eh tatawagin ng aking pinakamamalabios bilang full-time worker. Mm -hmm. Bilang pasasalamat sa Kanya, binigay ko aking buong buhay sa ating malapanginoon. At kahit binigay ko aking buong buhay sa ating malapanginoon, wala akong anak buhay, kundi sa paglilingkod sa Diyos, subalit ang aking mga labuans. Sila'y asenso o oh, pinaganda, pinasagana ang kanilang buhay, puri nating ating mga Dahil sa pagsunod ko sa kaluban nating ating mga ng Diyos. At hanggang sa mga panahon ito, okay, patuloy pinanghawakan natin pinakamamalaman ng Isus. Kaya lahat ng kapuripang salaman ay tangin sa ating pinakamamalaman ng Isus po lamang ng Diyos.